What's up? Good morning mga boss. Maiba lang tayo ng activity ngayon. So papunta tayo ngayon dito sa LaMesa Nature Park para magbike naman. Dalawang gulong pa rin. Papawis lang tayo. Ang taba na oh. So tara. Ayan na. Ayan. Picture lang. So ito yung magiging trail yata. Papasok dito. Bali may entrance siya na 200 pesos pag magbabike trail ka rito. So ito nga oh. Ayan, mga nagbabike na iba. Game na. Ayaw niyo mauna. Tutulong ko sa inyo. Brother. Okay, ready? First time ko siya ganito Oh, first timer. Nakakatakot. Agad siyang preno nun Rinig na rinig. Sarap. Ano namin. Malamig. Di pa ako pinapawisan. So ayan, iti-trail na tayo mga buwas. Kinakabahan ako dahil ito lang talaga actually first time ko na magti-trail. Dahil nung una sa feeling best lang tayo. Ang dulas, maputik. Sa feeling best lang tayo nung una. Ay, ba't tumigil si kuya? Problema, madulas yata yung gulong ko. Yun, umaahon na. So binaba ko yung seat post ko, no? Kasi delikado yung sakto sa height ko. Baka kumapano ko. So siya yung guide namin, si kuya. Woo! Sarap hangin. Nahagip ako ng video ni kuya. Bakit pala dito. So sanay tayo mowa lang. Ngayon kakahuyan na. Gubat. Hindi tayo dali ni kuya sa mahirap na trail. Dito lang, okay na ako sa ganito. Ahon! Pucha, masakit sa hita. Yun o. Nakakahingal.
Pag dito sumemplang ako, sure sugat. Hindi naman sana. Hindi pa ako sumisemplang sa motor. Nang grabe ah. Sa bike sumemplang na ako eh. Mga ilan beses na doon sa feeling bus niya lang. Dahil nga chabi-chabi tayo. Bago lang nagbabike. Hirap tayo, hirap. So ito. Mumibilis. Preno tayo. Katakot. O mamaya madulas eh. Ahon konti. Paahon ng konti. Kutya, para sa amin na sa Laguna. Uwi. Uwi na lang ako Laguna. Ganito rin doon eh. Ay shit, puro bato. Uy. Fuck. Muntik ako. Oh, no. Muntik ako dun. Ang taas ng bato. Pucha, hindi pwede kumurap. Hindi pwedeng kumurap. Ayan o. Oo. Kumakagat na yung ABS ng bike ko. Nakatakot pala yung ganito. Lakad. Ang tarik pala nito. Ang tarik oh. Hindi kaya padyakin. Tanggal baby fats to. Boss Andrew, shout out. Una ka lang boss. Mahaba pa ba to? Malayo pa. Pwede naman boss. Sa station 1. Pwede na huminto tapos papasundo na kita. Okay. Ha? Sige. Patayin ko muna pala tong GoPro, malayo pa. Malayo pa boss. Hindi ko nadala yung isang battery. Sarap ng pawis dito. Yes, saka safe. Oo. Sige, boss, sunod ako. Outdoor ano. Parang sirano lang. Ay, nakakatakot, may rampa. Ang tarik nun. Bato-bato to ha. Ahon na naman. Ahon na naman. Ahon na naman. Tanggal taba ko rito. Ano sarap. Ano enjoy no? Oo. Kaysa bumiyahe mo to, mas masarap nga to. Ramdamin mo na lang. Tapos if you are Bana ako. Sige boss. Ingat. Ang haba pala nito. Pag dumulas GG. Ay, salamat safe. Thank you. Boss,
Ang haba. Nagulat ako. Rest lang, rest. Andro, first timer. Pagod na, pagod na. A few minutes later. Papunta kami ng view deck. 3 kilometers pa. Ganda pala dito. May ilog ano? Oh, di ba? Malayo pa tayo doon sa view deck, boss. Meron pa. Konti pa. 2 kilometers pa. 2 kilometers pa pala. Lakad. Ubus na. Mahirap, baka hindi magtira pagbabalik eh. Magtira ka boss para sa view deck. Oo nga eh. Ito, kipot yung daan. Lakad na lang to. Madulas. Putik oh. Ayun oh. Lakarin ko na lang. This is the view deck. Sulit. Sulit to, ganda. Hingal na ako. Ayos lang, hinga lang pre. Ano ka? Nose in, mouth out. Ayan, patag na to. Oh, patag na to. Diretso na yan, patag. Medyo. Hindi pa. Medyo. Yun lang yung slope. Ang ganda dito. Ang ganda. Oo ba? Ang nga to eh, concrete jungle, di ba? Paglabas mo, puro konkreto. Oo. Very good. Uy. Putik. Adventure boss. Parang hindi ko. Parang ayoko na mag-Himalayan, boss. Video boss. Oo nga eh. Para tayong ano. Sa pelikula, no? Parang mas masarap to kaysa mag-adventure bike ka, no? Totoo boss. Yung mga Himalayan. Kasi pagod ka eh. Yung exercise. Kahit may laman ako, bike naman. Oo, meron din ako. Kababata ako. Hima sila, hima. RE. Kaya lang malalayo inaakyatan nila eh. Sambales, oh. Mga Aita. Mga nagtutulak sila ng bike dun. Tadya lang. Nagbibitaw ng tadya. Pero dito dadaan ako, Jock.
So pabalik na kami dun sa ano, parking. Naakyat na namin si view deck. Sana madali-dali na to. Wala na ganong ahon. Pagod na ako. Pagod na kami. Ang sarap ng ganito. Makakabalik ako dito. Enjoy. Enjoy. So kailangan din naman natin pawisan din. Hindi puro motor. Woo! Sarap. So single track to para mas mabilis daw yung downhill namin. Okay, sa kabila mas mahaba. Tarek. Uy. Taas na. Lalim pala. Naiwala ako. Pucha, sagad ako mga boss. Sagad si Android. Game na. Konti na lang, lakad na. Survivor. Oh. Ito na yung parking. Tawakas. Nabawasan na akong 10 kilo siguro niyan. Plus 10 ulit. Break even lang. May utang pa. Ayan. Kainan na. Saan ba yun? Okay. Haggard na. Grabe pagod. So, di tayo sanay ng gano'n, no? Natapat pa na nagbabawas tayo ng kain. Para ako may himatay kanina. Pabalik sa trail. Grabe yun. Pero ang sarap. Napakasarap na simoy na hangin dito. Todo yung pawis ko. So, siguro makikita-kita nyo pa to sa mga next vlogs ko, no? Nag-enjoy ako. Parang mas nag-enjoy ako ngayon sa trail kaysa sa biyahe-biyahe na motor. Dahil mahigpit pa kasi sa atin. Hindi tayo makalayo eh. May quarantine pa, di ba? May kailangan nyo pa ng mga pass-pass bago alusot sa iba't ibang province. So, ganito na lang po tayo, mga kabiyaheng dalawang gulong, no? Nagbike lang tayo dyan, dalawang gulong pa rin. Peace.